M-A-A-N. Ang galing mo naman. Maan. Ikaw nga. Sige. Ano bang ginagawa niyo? Ano laro yan? Nagsusulatan po kami ng titik sa likod. Sali po kayo. Tapos po, hula namin kung anong titik yung sinulat. Sige nga, sali ako. Sino Sige, mag-drawing sa likod? lumalikod ko kayo. Okay. Hulaan niyo kung anong titik ito. G. Galing! Ito naman. Sige. Ikaw. M. Galing! Siyempre. Bakit ganon, tita? Ba't ganon, Ano? tita? Kahit na hindi tayo nakatingin sa likod, nahulaan natin kung ano yung titik. Kasi yung balat natin, may mga pandamayan o sensory organs. So, sinisuri ng mabuti ng utak mo yung mga letra na dinodrawing-drawing nyo dyan. Nalalaman nyo tuloy kung anong letra yon.